Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at kayo nakatutok dito sa ating programang CLTV Balitaan. Mga kabalen, mga karehiyon, alas 7 na ho ng umaga, 20 ng Oktubre. Kumusta ho kayo? Araw ho ng Huwebes na ngayon. Pagkabilis-bilis ho ng panahon, parang kailan lang nagsimula ho yung Burr months. At ngayon nasa 20th day na ho tayo ng second Burr month. Ito po yung buwan Oktubre. Ilang araw na lamang ay atin nang gugunitain ang Kapaskuhan. Pero bago yan, syempre, gugunitain din natin yung mga yumao nating mahal sa buhay sa araw ho ng Undas. At speaking of Undas, eto ho, may mga balita kaming hatid na magpapagaan at magtitiyak ho ng kaligtasan at convenience sa inyong pagbiyahe. Ngayon pong nalalapit na araw ng Undas, simulan na ho natin ang mainit na balitaan dito ho sa CLTV Balitaan. Narito na pong mga nakalap na balita ng ating news team. Ito ho, kalsada ng Eastgate sa subdivision sa City of San Fernando, Pampanga, bubuksan na sa mga motorista bago ang Undas. Sa ibang balita, nasawing alkalde ng Marilao, Bulacan, hinatid na sa huling hantungan. Posthumous Award iginawad para sa kanyang naging serbisyo. Yan ho si Mayor Rick Silvestre. Natatandaan nasawi ho siya sa isang aksidente sa Clark, Pampanga. Import-driven na industriya sa Central Luzon, posibleng tamaan ng global recession. Kita ng Subic Port, tumaas ng 145 million pesos bilang ng mga barko sa daungan, umabot ng halos 2,000. At ito hong relaxation, all-out fun ang hatid sa mga bagong pasilidad ng Olivas Resort. Mamaya ho sisilipin natin ang pagbisita ho ng ating mga kasama dyan dahil alam naman natin, nalalapit ho yung long weekend. Pero simulan ho natin itong mainit na balitaan. Nakapagtala ho ng pagtaas ang Subic Bay Metropolitan Authority mula ho sa kita ng Subic Port nitong nagdaang 9 na buwan ng taong 2022. Sa inilabas kong datos sa official page ng Subic Bay Freeport Zone mula January hanggang September ay nasa 1.146 billion pesos ang koleksyon ng daungan na mataas ng 145 million pesos o 14% kumpara sa kaparehong buwan noong 2021. Ang pagtaas po ay bunsod na rin umano ng pagluwag ng mga protocol sa pantalan at pagdami ng mga pinapayagang barko sa buong mundo na makapaglayag. Nitong taon ho, nasa 1,810 na raw ang mga barkong dumaong sa Subic. Higit na mataas sa 350 ships kumpara noong nakaraang taon na nasa 1,460 lamang o higit pong mas mataas ito ng 350. Karamihan daw sa mga barko sa pantalan ay mga foreign ships na nasa 1,087 habang 723 naman ang lokal o domestic. Ang kita ho sa loob ng 9 na buwan ay 81% na umano ng target collection ngayong taon na nasa 1.4 billion pesos na. Inaasahan ng SBMA na malalampasan ng Subic Freeport ang target na ito. Sa ibang balita, ito naman kung may magandang balita pagdating ho ng negosyo, meron din hong banta at negatibong balita. Makaapekto ho sa mga existing na industrial zones sa Central Luzon ang forecast po na global recession ng International Monetary Fund o IMF dahil import-driven ang mga operasyon na factory
at yung heavy industry at iba't ibang tumatakbong makinarya sa gitnang Luzon. Ito ang sinabi ni National Economic Development Authority o NEDA Central Luzon Director Gina Gacusan. Malaki sa inputs ng raw materials ng produksyon sa Central Luzon ay mga imported mula ho sa mga electronic industry at ang pagtaas din umano ng presyo ng langis ay inaasahang magiging problema sa paglaki ng cost of production. Resulta ito, nito ang inaasahan na mas mataas daw na inflation. Ayon ho kay Gacusan, ang hindi maawat na presyo ng langis ay makaapekto sa krisis sa enerhiya na nakadepende rin sa inaangkat na karbon o krudo ng ngayoy pandaigdigan ang krisis. Pakinggan ho natin ang ilang pahayag ni Director Gina Gacusan ng NEDA Central Luzon. Mas mataas talaga ang imports natin kaysa sa exports natin. But then again, the imports are basically inputs also to production. Kasi yung mga in-export natin, like for instance, electronics, yung parts niyan, in-import mo din. So gagawin ka ng content processing and then you export it again. And then since we are not a producer of oil, we don't produce wheat. These are very basic things. Oil for transport and for energy and for our electricity. Dependent talaga tayo sa import when it comes to energy. That's why we are pushing for renewable energy or natural energy. When we talk about recession, ibig sabihin ng recession is for 2 consecutive quarters, bumabagsak ang ekonomiya mo. And that happened during the pandemic. Nagko-contract siya. We saw that happen. Nagka-recession tayo. 2 consecutive quarters. We are out of that. Because starting say last year, or even starting last year, umakyat na siya eh. But we're not back to the normal level, pero umakyat na siya. So we were out of the recession already. And you can see parang, kahit na hindi ko naman sabihin ito, makikita mo naman, di ba, bakit puno pa rin ang malls, right? Puno pa rin yung mga restaurants. People are traveling still. We now see tourists. In fact, nagbabalik na yung mga conferences and conventions in Clark. Ito sa gitna ho ng nagpapatuloy na ban sa lahat ng uri ng pagmimina dyan sa lalawigan ng Bulacan, 9 na minero ho ang nasa kote dahil sa di umano'y illegal na quarrying. Huli po sa akto ng pagkakwari, nang datnan ho sila ng Bulacan Environment and Natural Resources personnel at ng kapulisan. Wala rin daw maipakitang kaukulang permit ang mga quarry operator. Narito pang detalye ng balitang yan. Nasa kote ng Bulacan Environment and Natural Resources Office o BENRO at Kapulisan ang 9 na iligal na nagmimina ng eskombro sa sitio Batia sa Barangay Lambakin, Marilao, Bulacan. Nahuli ng mga otoridad sa quarry site ang may-ari at operator kasama kanyang 8 pang tauhan. Ayon kay Julius Victor Degala, head ng BENRO, hindi umano nakapagpakita ng mga kaukulang permit ang may-ari at operator kung kaya't agad silang inaresto. Tinataya nagkakahalaga ng 16,762 pesos o 470.5 cubic meters ng eskombro ang nakuha mula sa mga minero. Nakumpiska din ang mga kagamitan sa pagmimina tulad ng 100 piraso ng sinsil, mga pala, bareta, palakol at maso na gagamiting ebidensya laban sa mga sospek sa illegal na pagmimina. Samantala, binigyan din naman ni Gobernador Daniel Fernando ang kanyang kagustuhan tuluyang matigil ng illegal quarrying sa lalawigan. At muling nilinaw ang layunin ng Executive Order No. 21-2022 na kanyang nilagdaan noong 16 ng Agosto ngayong taon. Paiigtingin niya ang operasyon laban sa illegal quarry para tuluyang wakasan na ito. Wala umano makakalusot sa pamahalaang panlalawigan at tinitiyak na lahat na magsasagawa ng illegal na quarrying ay mananagot sa batas, lalo na at hindi pa naman naililift ng Executive Order No. 21. Sa mga naunang pahayag ni Gov. Daniel Fernando, binigyang diin niya ang kampanya ng pamahalaang panlalawigan na labanan ng iligal na pagmimina ang pagkukwari sa Bulacan. Sa ating inang kalikasan, sa mga illegal na aktibidades sa ating lalawigan, hindi ko po papayagan
Subalit may mga matitigas pa rin ang ulo. Kumita lang ng pera. Hindi baling masakin ang inang kalikasan. Pasensya na po kayo. Alam ko lahat kailangan ng pera. Pero tandaan natin, a man cannot live by bread alone. Tandaan po natin ito. Sa ngayon ay aabot na sa 4 na dump truck na may kargang eskombro na walang permitan na kumpiska at na-impound sa Provincial Engineering Office sa giginto sa naturang probinsya. JM De Jesus, CLTV News. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan na ihatid na po nitong Martes, October 18 sa kanyang huling hantungan ang nasawing alkalde ho ng bayan ng Marilao, Bulacan na si Mayor Ricardo Silvestre. Iginawa din ho sa kanya ang isang posthumous award bilang pagkilala sa naging serbisyo. Narito pong detalye ng balitang yan. Nagtipon nitong Martes, October 18, ang mga lokal na opisyal at mga Marilawenyo upang sa huling pagkakataon ay masilayan at makapagbigay-pugay sa yumaong alkalde ng bayan na si Mayor Ricardo Silvestre. Sa unang pamanang panliligan ng Bulacan ay pinayakap at puso ng pagkaraman sa kabila ng ginagalang Ricardo Silvestre at mamamayang panliligan. Ramdam ng buong lalawigan ng pagkakalamhati sa gila ang pagpapalong isang mapagpakumbabang at mapagpaling ng bayan. Nasawi si Silvestre sa isang car crash sa Clark, Freeport noong October 9. Sa isinagawang luksang parangal, ginawaran siya ng posthumous award bilang pagkilala at pasasalamat sa kanyang natatanging serbisyo at ambag sa bayan ng Marilao. Pinangunahan naman ni Acting Mayor Henry Lutaw ang tribute para kay Silvestre na kanilang inilarawan bilang isang sinserong lider. Nangako naman si Lutaw sa pamilya Silvestre na mananatiling buhay ang legasiya ng yumaong alkalde at ipagpapatuloy nila ang lahat ng programa na sinimulan niya, partikular ang mga proyekto para sa mga mahihirap. Ikaw ng Pilipinas, lalawigan ng Bulacan, bayan ng Marilao. Itinakarawan ito katibayan ng pagkilala Posthumous Award kay Inanggalang Ricardo M. Silvestre 1957 to 2022 bilang pinakamataas na pagkilala at taos-pusong pasasalamat sa kanyang ipinamalas na di masusubali ang kabayanihan at marutub at makabayang pagnananis na makapaglingkod na nagdulot ng napakahalagang ambag sa pagunlad na tanglaw sa pagtataguyod ng ramdam na serbisyo sa bayan ng Marilao. Nagpaabot ng pasasalamat ang panganay na anak ng alkalde na si Jaquilo Guillermo sa lahat ng mga nakiramay sa kanilang pamilya. Aniya, kasiyahan daw ng kanyang ama ang paglingkuran ng kanyang mga kababayan. Panawagan naman ni Bulacan Governor Daniel Fernando sa mga mamamayan ng Marilao na gawing inspirasyon si Silvestre lalo sa pagpapatuloy ng mga agricultural programs sa naturang bayan. Maraming salamat dahil hanggang sa muli, ipinagdang mo ang tunay at tapat na serbisyo para sa bawat Marilawenyo. Maraming salamat sa iyong lingkod na may pagmamahal at pagmamalas sa akin. Walang upay at pasasalamat sa kahandaan mo unahin namin ang kapakanan ng bayan bago sa dilim. Sa ilalim umano ng administrasyon ng pumanaw na alkalde, consistent awardee at modelo sa agricultural programs ang bayan ng Marilao. Inihatid na nitong Martes sa kanyang huling hantungan si Silvestre sa Sanctuary of the Loma Marinalo Memorial Park sa Barangay Loma de Gato sa Marilao, Bulacan. Angelica Cara, CLTV News. Sa ibang balita, malaking hamon ngayon ang mental health awareness, lalo na ho sa mga kabataan. Ayon ho kay Dr. Montserrat Chichoco,
Ang hepe ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital, makatutulong ang mga mental health facility upang higit na mabuksan ang kamalayan ng publiko sa usapin kung paano malalabanan ang iba't ibang mental illnesses. Kagaya na lamang ho ng isang rage room at facility para sa anger management na tinutugunan ho sa pamamagitan ng SMASH therapy. Silipin ho natin yan sa ulat ni Paulo G. Santos. Sa installed CCTV camera na ito dito sa tinatawag na rage room, makikita ang isang naka-full protected gear na babaeng may hawak na baseball bat. Sa pagtugtog pa lamang ng kanyang choice playlist, humahagulgol na ito sa pag-iyak. At maya-maya pa'y makikita na ang paghampas niya ng bote. Isa siya sa mga sumubok sa rage room facility na ito dahil mayroon umano siyang pinagdaraan ng pagsubok. Sa sobrang bigat po, nagsusulat pa lang po ng waiver. Talagang nakikita na po namin umiiyak siya. Tapos, after po nung pinapasok na po namin, we just let her be, di na po namin pinakialaman. Tapos, talagang umiyak po talaga siya. Ang rage room na ito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ay konsepto ng psychologist na si Jose Samuel Nicolas Arellano at ng kanyang kapatid na si Juan Anthony Miguel. Dito pwedeng ibuhos ang galit o stress sa pamamagitan ng pagbabasag, pag-iyak, pagsigaw at pagsusulat sa pader. Nagsisilbing SMASH therapy area daw ito para sa anger management. Ayon kay Dr. Montserrat Chichoco, direktor ng Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital, maraming intervention o pamamaraan upang ma-manage ang galit, stress at iba pang emotional problems at isa na dito ang SMASH therapy. Sa kanyang sitwasyon ay epektibo raw ang ganitong paraan. Actually kasi marami tayong tinatawag na interventions. So one of these siguro yung therapy na yan, yung you need to release your anger, you need to release what is keeping you feeling like, ay, galit ka sa mundo, something like ganun. Ako nga, meron ako nung, yung boxing gloves na gano'n na nasa stand. Pag naiinis ako, sinusuntok ko lang yun eh. Something like gano'n. So we have to be open to this kind of interventions. These are innovations, that can, because if you keep that in your heart, ang bigat sa dibdib. Pagkatapos mo kasi ma-release yun, nana. Para sa doktora, ang ganitong anger management facility ay makatutulong din upang mapataas ang kamalayan ng mga Pilipino sa mental health awareness. Lalo pa at kasama ito sa mga naapektuhan ng pandemya. Sa datos ng Provincial Health Office ng Pampanga, mayroon raw 61 kaso ng suicide ang naitala ng lalawigan at 3 sa mga ito ay mga kabataan. Ayon kay Dr. Chichoco, lantad umano ang mga kabataan sa mental health problems gaya ng depresyon. Sa mga kabataan, lalo yung mga teenagers, it's usually love life. Love life. And most of them are males. Yung feeling na meron silang gusto, tapos hindi sila yung gusto ng gusto nila. Ayun. Yun yung mga kadalasan na nagiging sanhi na nade-depress itong pasyente natin, ng bata. And then another one is yung sa school, yung minsan there are pressures sa school. So there are some parents kasi na masyado ang expectation sa mga anak to be like excelling in the school. Pressure sa bata yun eh. Hamon daw ngayon sa Department of Health o DOH na paigtingin pa ang pagpapabuti ng mga pasilidad para sa mental health care. Ayon kay Dr. Chichoco, mayroong acute psychiatric unit ang JBL at espesyalista para sa assessment ng mga kabataan na may pinagdadaan ng mga problema. Samantala, sa Super Slam Rage Room and Facility na magkapatid na Arellano, pagkatapos mailabas ang galit o emosyon ng mga sumalang sa SMASH therapy, ay pinapayuhan daw ang mga ito na magpakonsulta sa mga eksperto para sa complete healing process ng kanilang mental being. Lalo dito, I'll talk to them and tell them na once lumabas na kayo dito sa facility namin, iiwan nyo na lahat ng problems nyo, iiwan nyo na lahat ng dinadala nyo dito. Tapos, after po nun, we'll tell them in order for them to really move on, makipag-usap po sila sa isa sa mga eksperto po. Mahigpit din umano ang kanilang patakaran sa pasilidad, hindi tinatanggap ang mga nakainom
o wala sa tamang kondisyon. Paglilinaw ni Arellano, hindi nila isinusulong ang karahasan dahil ang smash therapy ay hindi dapat gawin sa bahay o kung saan mang lugar. Mayroon din anyang tamang pasilidad kung saan protektado hindi lamang ang mga taong gustong mag-release ng galit o stress, kundi pati na ang mga tao nilang paligid. For our client safety, meron po silang overall and makapal po yun. Tapos meron po silang gloves in case na may bawat swing po nila sa baseball bat, may mga tumalsik pong shards or mag-bounce po sa wall. So, there's that. And meron din po kaming helmet, ay face gear po, where protected po yung head nila and yung face po nila for any debris po na pwedeng mag-bounce po sa face nila. Unang nakilala ang Rage Room sa Japan noong 2008. Itinayo ang ganitong pasilidad para sa mga empleyado ng malaking kumpanya na may mahabang oras at mahirap na trabaho. Sa ibang mga bansa, naglalagay na rin ng crying rooms sa mga ospital at paaralan para mapababa ang kaso ng mental health problem. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa mga nakararamdam ho ng matinding kalungkutan o di kaya naman depresyon o kaya naghahanap ng nais makausap, maaari ho kayong tumawag sa hotline ng National Center for Mental Health Crisis. Ito po, babanggitin ko 0966-351-4518. Ulitin ko lamang, 0966-351-4518. Ito po ang 24/7 hotline ng National Center for Mental Health Crisis. At maaari din ho kayong magtungo sa Jose Bilingad General Memorial Hospital, gaya ho ng nabanggit kanina, upang magpakonsulta sa doktor o di kaya naman ay mag-reach out sa inyong mga kaanak at mga kaibigan upang makahingi ng tulong. Marami pa pong mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito ho, magandang balita para ho sa mga kababayan nating bumabiyahe dyan ho sa may lungsod ng San Fernando, Pampanga. Dahil bubuksan na ho itong main gate ng Eastgate Subdivision sa tabi ho ng Robinson Star Mills para ho sa mga motorista bago ang November 1. Ito po ang napagkasunduan ng City Government ng San Fernando at ng pribadong sektor matapos po ang isang pagpupulong nitong Miyerkules, October 19. Kasama ho sa naturang pagpupulong sina City Public Order and Safety Coordinating Office Chief Louie Clemente at Darius Hizon, pati na po ang owner ng Eastgate Subdivision at dating konsehal na si Tino Dizon. Dumalo rin ho ang ilang kinatawan ng Robinson Star Mills na pinangunahan po ni Mall Manager na si Engineer Jesmark de Guzman, Engineer Dario Aquino ng City Engineering Office at mga opisyal ho ng Barangay San Jose. Nariyan din ho si Alkalde Mayora Vilma Kaluwag at nakikita makatutulong raw sa traffic congestion ng syudad ang gagawing pagbubukas ng gate ng Eastgate. Nakatakdang magsimula ho ang clearing operation ng Siposco sa kalsada patungong Barangay San Jose sa susunod na linggo bilang paghahanda nga po nito para naman sa araw ng Undas. Titiyakin din daw ang seguridad ng lugar upang matiyak naman ang kaligtasan ng mga motoristang magdaraan dito. Ayan, speaking of Undas ho, alam naman ho natin, long weekend yan at marami sa ating mga kababayan naghahanap din ng ibang mapupuntahan magkatapos bumisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. At kung kayo po ay naghahanap ng resort na pwedeng paglibangan, ito ho, yung mas pinalaking Olivas Resort. At may dagdag hong pasilidad na maaring ma-enjoy ng mga nais makapag-relax at magbakasyon at syempre makapag-bonding po kasama ang mga pamilya at mga kaibigan. Silipin ho natin ang trip gimmick ni JM De Jesus.
Naghahanap ka ba ng lugar kung saan makakapag-bonding at makakapag-relax kayo ng iyong pamilya at mga kaibigan, ngunit ayaw niyong lumayo sa Pampanga? Pues, mayroon kaming suggestion na siguradong swak na swak sa inyong bucket list. Ito ang Olivas Resort and Villas na matatagpuan sa Barangay Pandakaki, Mexico, Pampanga. Dating rest house ng Santos Clan ng Olivas Resort na kung saan sila nagsasama-sama upang magdaos ng mga espesyal na okasyon at taong 2013 nang maisipan nilang buksan ito sa publiko upang iparanas ang family vacation kung saan number 1 ang bonding ng pamilya. Ayun, gusto namin ipa-experience nga sa kanila yung bond, ganyan. Hindi lang sa family, pati sa mga friends. Kung gusto nila ng mag-chill, ganyan. And nasabi ko nga kanina, kung gusto nila dito mag-reunion, sige gawin nyo din dito. Ayun, para ma-ano din nila. Ipinangalan ng resort sa matriarka ng pamilya na si Lola Oliva Santos. Habang ang function hall ay hango naman sa pangalan ng kanilang lolo na si Lolo Seferino. Sila umano nagtanim sa halaga ng pagsasama-sama at bonding ng pamilya. Ayun, kaya kinuha namin yung name ni Lola Oliva kasi siya yung pinaka namin dito eh. Kumbaga siya yung inano naming head. And kinuha din namin yung name ni Lola, hindi ni Lolo. Dahil nung ginawa to, wala na si Lolo namin noon. So parang as a gift kay Lola, ayan, sige gagawin natin tong Olivas Resort. Doon nandiyan pa rin naman yung name ni Lolo, yung Seferino Hall, yung function hall namin, yun yung name niya. So ayun, nilagay pa rin namin si Lolo para meron kaming memory dito. Mayroong standard rooms ng resort na swak sa budget dahil sa halagang 4,000 pesos ay makakapag-chill ng 4 na katao sa fully air-conditioned na kwarto at makakapag-swimming ka na sa 5 feet swimming pool. Kung vintage designs naman ang inyong hinahanap, ay nariyan ang kanilang family villa na maaaring enjoyin na aabot sa 12 katao na pwedeng rentahan ng 10,000 pesos sa weekdays at 12,000 pesos sa weekends. Sulit na sulit ito dahil may private pool at jacuzzi na itong kasama. At ngayon ipinagmamalaki ng Olivas Resort na mayroon silang bagong amenities na siguradong maisasama mo sa iyong Instagram feed dahil baka bago ang disenyo at aesthetic nito. Ito ang The Cabin by Olivas Resort. Ang cabin, inano namin siyang private dito. Meron siyang private pool. Though meron naman kaming public pool, magagamit naman nila yon. Meron din private pool dito na for kids. Or yung mga gustong mag-inom-inom, ganyan. Dito sila, lang to, 3.5 feet tong pool na to. Then inside the cabin naman, merong loft na 4 yung 4 queen-sized beds niya. Bukod sa loft ay mayroon din itong master's bedroom, bathrooms, kitchen, dining area at activity area na kakasyang 12 katao sa presyong 13,000 pesos hanggang 15,000 pesos. Magbubukas na rin sa Nobyembre ang 2 mini cabins na mayroon ding private pool. Siguradong hindi kayo mababagot dahil lahat ng mga kwarto ay may wifi, TV at Netflix para sa mga gusto mag-movie and chill habang nagbabakasyon. Mayroon ding billiards table, duyan at videoke na maaaring gamitin. Ready na din ang kanilang food menu dahil maaari na kayo mag-advance order at siguradong mabubusog hindi lang inyong mga mata, kundi pati ang inyong mga chance sa pagkain na ihahanda ng District Chef by Chef Ariel. Mula sa pagkaing Pinoy ay napakadaming pagpipilian sa kung ano man ang swak sa inyong panlasa. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Bisitahin na ang Olivas Resort at mag-chill out kasama ang inyong mga pamilya, kaibigan at mga katrabaho. Mag-message lamang sa kanilang Facebook page at Instagram account na @OlivasResortPH at may naghihintay na discount para sa mga pupunta ngayong buwan. Ayan, kung gusto nyong mag-enjoy kasama yung family ninyo, yung friends ninyo, punta na kayo dito sa The Cabin by Olivas Resort. Dito lang yan sa Mexico, Pampanga. JM De Jesus, CLTV News. Napapadalas yung pamamasyal ni JM. Sana next time masama mo kami ni Kuyang Ray Bravo. Ayan. Marami pa hong mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito, kapapasok lamang na balita. Ito, Cabalet Carihion, inalerto ho ng NEDA, Region 3, yung DPWH, at ilang mga LGU, kaugnay ho ng overquarrying sa ilang tulay dito ho sa ating rehiyon. Ano? Maya-maya ho, makikita ho natin yung live ni Kuya Paulo G. Santos sa ating CLTV 36 Facebook page. Kaugnay ho ng update na yan. At dahil ongoing ho sa kasalukuyan yung kanilang pag-uusap hinggil po sa usapin ng overquarrying sa ilang mga tulay. So antabayanan ho natin yan, yung karagdagang update at nariyan ho sa tanggapan ho ng DPWH ang ating kasamang si Kuyang Paulo G at si Paring Johnny para bigyan ho tayo ng latest update hinggil po sa talakayan nila ng magkabilang panig, yung NEDA Region 3 at ito pong DPWH. Samantala, dumako ho tayo sa ibang balita. Inilunsad ho ng Holy Angel University ang isang libro na naglalaman ng kwento ng tagumpay ng ilang mga alumni at dating scholars ho ng pamantasan. Ang libro na pinabagatang Winged ay isinulat ho ni G.V. Pangan at Lia Pangilinan. Ayan, pagbati sa ating mga kaibigang si G.V. Pangan at si Lia Pangilinan. Mababasa sa libro ang iba't ibang mga kwento at pagbibigay ng parangal sa mga personal na tagumpay at kontribusyon sa komunidad ng mga dating mag-aaral at iskolar ng Holy Angel University. Layon umano ng mga writer na makapagbigay ng inspirasyon sa mga kasalukuyang mag-aaral para higit silang magpursige at huwag isuko ang kanilang mga pangarap. Magkatuwang na inilathala ng Center for Kapampangan Studies at ng Holy Angel University ang nasabing libro. Samantala, maaari pong mabili ang Wing sa house sa halagang 300 pesos at ang proceeds naman ng libro ay mapupunta sa mga scholars ng naturang universidad. Kabalen, isa ba kayo sa mga hindi nakatulog kagabi dahil sa lakas ng buhos ng ulan, ano? Kaya naman alamin natin ang magiging taya ng panahon ngayon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang sentro po ng Tropical Depression Obet ay namataan po sa layong 805 kilometers dyan po sa may silangan ng extreme northern Luzon at nagtataglay po ng lakas na hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pakanluran, timog kanluran sa bilis na 15 kilometro kada oras. Samantala, shear line naman po ang hanging amihan po nakakapekto ngayon dito sa may northern Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Central Luzon, at ang northern portion of Quezon kasama na po ang Polillo Island. Magiging maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat po mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po ito ng shear line. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa ay magiging bahagihan ng Sangkumisan ay magiging maulap din po ang papawirin na meron din po inaasahan mga pulo-pulo mga pag-ulan at pagkulog pagkidlat. Ito po ay dulot lamang ng localized thunderstorm. Samantala po, base po sa pagtaya ng Pag-asa, ang mga lugar po na aking babanggitin ay nasa ilalim na po ng babala ng bagyo bilang isa. Ito po ay ang mga lugar ng Batanes, Babuyan Island at ang northern portion ng mainland Cagayan, particular po itong Santa Ana at Gonzaga. Ang mga lugar po nabanggit ay nasa ilalim na po ng babala ng bagyo bilang isa at posible po makaranas po sila ng mga epekto na ng bagyo sa loob po ng 36 na oras. Kaya pinaghahanda po natin mga babayan, especially po sa may Northern Luzon o Cagayan, at sila po ay posibleng madaanan na naman ng bagyong si Tropical Depression Obet. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow itong aming mga social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Yung ating Twitter at CLTV36
and at CLTV News. Meron din ho tayong Instagram at CLTV36 Official. Gayon din ang ating YouTube channel at pwede rin ho kayo bumisita sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din nationwide itong mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Ang tabayanan ho natin mamayang alas 12 ng tanghali si Kuyang Jody Mercado para sa ating top pick kung saan pag-uusapan ho yung mga trending na impormasyon dito sa rehiyong Central Luzon. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Kabalin, Karehiyon, 66 days na lamang, Pasko na. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito, kapapasok lamang na balita. Ito, Kabalet, Karehiyon, inalerto ho ng NEDA, Region 3, yung DPWH, at ilang mga LGU, kaugnay ho ng overquarrying sa ilang tulay dito ho sa ating rehiyon. Maya-maya ho, makikita ho natin yung live ni Kuya Paulo G. Santos sa ating CLTV 36 Facebook page. Kaugnay ho ng